Mahigit 250 naman na siklista nakiisa sa Padjak kontra Droga 2025. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Muling isinagawa ng Department of Health Drug Treatment and Rehabilitation Center Dagupan City ang Padjak kontra Droga bilang bahagi ng paggunita sa National Drug Abuse Prevention and Control Week nitong Sabado. Isa sa mahigit 250 siklistang nakiisa sa aktibidad si Jaren na nakabilang sa mga kabataang sumusuporta sa kampanya laban sa iligal na droga sa lungsod. Pa-event po nila, lagi po akong sumasama. Parang last year po, ganun. Tsaka nakaka-motivate po kasi cyclista din naman po ako. Parang bakit hindi ko po i-grab yung opportunity na mga ganito fun ride. Ganda po sa tsaka marami po siyang benefits sa katawan yung pagiging cyclista po. Matapos ang maikling programa, tinahak ng mga kalahok ang ruta mula CSI Stadia Parking Grounds patungong DOH DTRC sa Bunuan kung saan isinagawa ang Pledge of Commitment. Actually, ito po yung second time na experience namin at first time po na nag-umpisa sa Stadia. So parang challenging po kasi medyo malayo po yung ruta. Mas exciting at mas nararamdaman natin na dumadami po yung nakikilahok sa programang ito para po sa pagtuldok sa paggamit ng illegal na droga. Ayon sa DOH, sa panayam ng IFM News Dagupan, layunin ng motorcade na itaas ang kamalayan ng publiko sa panganib ng paggamitan ng illegal na droga. Yung response talaga ng public and even the other stakeholders and the other agencies, talagang positive yung Ang masasabi ko lang, dahil nagkaubusan ng jersey, we're counting to more than 250. Binigyang diin din ng PDEA ang kahalagahan ng pagpapatupad ng programa lalo na sa lungsod. Itong Drug Abuse Prevention and Control Week, itong sama-sama tayo, no? Na hindi lang naman PDEA, hindi lang naman Philippine National Police, kundi kasama ang lahat na halos national agencies at mga private organizations o stakeholders para labanan ang paglaganap o paggamit ng illegal na droga. Katuwang ang DOH DTRC Dagupan ang mga ahensya ng DDB, PNP, PDEA, BJMP, DepEd at LGU sa pagsasagawa ng Padjak kontra Droga. Habang karamihan naman sa mga sumali ay mula sa independent cycling groups, rider groups, vloggers, at media partners. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.